Hi everyone! So for today's video, we will going to tackle about the item analysis. So now, let's proceed to the table that I have made for item analysis. The ring row is corresponds as the scores of the students. The ripoded nga row corresponds of the students. So instead of naming them, I just make it as a number from 1 to 10. So, akong mga respondents diri is 10 people or 10 students. Diri nga column from 1 to 10 corresponds ni siya sa multiple choice questions. So, 10 ka items. In this part, makita nato ang numbers 0 and 1. Ang 0, gasymbolize siya nga dira nga part or dira nga item, wala nakuha sa estudyante ang sakto nga answer. Ang 1 naman ay nagpasabot na siya nga nakuha sa estudyante ang sakto nga answer dira nga item. For example, atong student number 1. Yang kuha sa item number 1 is 0. 0. Pasabot ana, wala niya nakuha ang sakto nga answer. Sa item number 2, nakakuha siya 1. Pasabot ana, nakuha niya ang sakto nga answer dira nga item. Same process sa mga sumusunod nga students. So, let's proceed to the last column. So, diri nga column, which is dere, kani sila nga ni color blue, muna sila ang total scores or total numbers sa mga nakakuha ana nga item. For example, dere 2 siya, diba? Sa item 1, ang students nga nakakuha lang is ang students number 2, which is 1, and student number 4, 1. Nakuha na. So, 1, 2 is equals to 2. So, total of 2 persons. So, duha ra ka buok nakakuha dere. Diri pod sa item number 2, ang nakakuha lang is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, total of 9 ra ka buok students ang nakakuha sa sakto nga answer sa item number 2. So on and so forth. Same process ra. Yan na lagya pa ng bata. So, diri pod nga column is diri nato makuha or ang pamaagi unsaon pagkuha ang atong difficulty index. So, let's proceed to the difficulty index. So, makita man nato, di ba nga, nakabatang na kag item 1, item number 2. So, mangutan na dyan tag, giunsa na ko na siya pagkuha. Gitotal na ako siya daan and I will explain it briefly. To get the difficulty index, kailangan nato ni siyang formula, which is the number of the students who got the correct answer over the total number of the students. Like for instance, in item number 1, makita nato in item number 1, which is diri, nga ang nakakuha lang is 1, 2. So, dara siya. The total number is 2. So, muna siya atong gigamit diri 2. Over the total number of the students. So, akong respondents for this sample problem is 10. 10 respondents or 10 students. 2 divided by 10 is equals to 0.2. So, itry sa kuan aron makita dyan. 2 divided by 10 is equals to 0.2.
So, dara. 0.2. According to the index range for level of difficulty, ang 0.2 is na belong siya sa very difficult. Another example for item number 2. 9. In item number 2, which is kani, ang nakakuha lang og sakto nga answer is only 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 9. 9 divided by 10, which is the total number of the students, is equals to 0.9. Let us try again. 9 divided by 10 is equals to 0.9. According to the index range for level of difficulty, 0.9 belongs to very easy. So, ang item number 2 nato kay very easy lang daw kay daghan ang nakakuha. So on and so forth. Pareha ra siya og process, same process ra siya. Ito lang. Tapos ang mga diri lang nagbase lang ko sa gihatag ni sir. So now I will briefly discuss about the discrimination index and how to solve it. So, nagbutang naman ko diri og gipang ansira na ko. Ako lang ni siyang i-explain. 10 times 0.25. This part, atong kwaon ang 25% to the whole population. 10 corresponds to the respondents who answer the multiple question or the multiple choice question. 10 times 0.25 or 25% is equals to 2.5. 2.5. 10 times 0.25 is equals to 2.0 at 2.5. Muna siya. Gi-round up na to kay 2.5. Basta another decimal point, i-round up to siya. So, nahimo siyang 3. Kaning 3 na to is correspond ni siya sa higher scores and lower scores. Muna itong pangitaon nga tulo ka bok. Tulo ka higher scores o tulo ka lower scores. Ang higher scores, muna siya atong upper group. Ang atong lower scores are the lower group. So, mag-base ta sa atong table nga nagibuhat. So, makita na to ang different colors. Ang naay dagkog scores diri kay ang 8, 7, and 6. Muni sila ang upper group. Ang mga lower scores kay ang student number 3, student number 6, and student number 10, which is our lower group. So, ato namang na-identify kung asa ato ang upper and lower group. The next thing is to solve the problem. Our formula for this discrimination index is upper minus lower over n. Ang kaning n indicates as the total number of each group. Muna siya. Example, item number 1. 2 minus 0. So, asa na to na siya gikuha. Sa atong, ang 2, pangitaon, ang 2, muni siya ang upper group. So, pangitaon na to, anong nato na siya, diba? Ang atong upper is 6, 8, and 7.
Sa atong item number 1, ang nakakuha lang sa upper group is 1, 2, 2 lang sila kabuk. Kaya ang kaning sa pikas, wala siya kakuha. So, 2 minus the lower group. Itong lower group is 3, 3, 3. Ang first nga 3, wala. Second, wala. And the third, wala Japon. So, 2 minus 0 is equals to 2 over 3. 2/3 equals to 2/3 na siya. So, 2/3. 2 divided by 3 is equals to 0.666. Daghan ka to siya 6. So, 2 divided by 3 is equals to 0.666. So, akong gibutang lang is 0.66. Another example for item number 2. 3 minus 2. Ang 3 is our upper group. Ang atong upper group is dara. Item number 2. Nakakuha ang student number 2, which is our upper group. Nakakuha po atong student number 4, which is our upper group. Nakakuha po ang atong student number 7, which is our upper group. So, 3 na siya. Kay sila man tulo nakakuha sila sakto nga answer. In lower group, 2 minus 2. Itong lower group is 3, 3, 3. Atong first, nakakuha siya. Itong second, nga lower group, nakakuha po siya. And the last one is wala. So, 2. 3 minus 2 is equals to 1. So, 1 over 3. 1 divided by 3 is equals to 0.33. This means that our item 1 and 2, 0.66 and 0.33, there are many students in upper group who got the correct answer. So, makita po na to sa item 3, number 3, nga negative 0.33. So, same process gapon, og yung sana ko to siya pagkuha. Basta negative 0.33, ang pasabot ani niya, there are many students in lower group who got the correct answer than the upper group. So, kung positive yung sign, pasabot ana, ang upper group ang mas daghan og na answer nga sakto. If negative ang sign, ang pasabot ana, ang lower group ang mas daghan og na answer nga sakto. So now, let's proceed to reliability test. To solve this reliability test, we need this formula, which is also known as Coder-Richardson formula. KR20 equals K over K minus 1 multiplied by 1 minus summation of P and Q over the variance. So, karon ila-ilahon sa nato kung unsa na si K, unsa na si P, Q, o unsa na to pagkuha si variance. K stands for the number of the questions. K minus 1. So, kaya ang ato ang example, atong K is number of the questions. So, ang atong item sa atong question is 10. So, atong K minus 1 is equals to 9. Okay. 10 minus 1 is equals to 9. Ano siya? Ang atong P is the quotient or percentage and difficulty index. So, makita na to siya itong na-solve nga difficulty index a while ago. Tapos, ang Q, muna siya ang atong
buhaton. Q is equals to 1 minus the difficulty index. So, ito lang siyang i-minus. Ang P and Q, makuha na to ang answer ani niya sa pag-multiply na to sa P and the Q. Tapos, para makuha itong summation of P and Q, makuha na to siya sa over total of the P and Q. So, at naratong example. So, karon ato nang kuhaon ang atong summation of P and Q. So, this, ako lang siyang i-explain. Kaya ako naman siyang gisawdaan. So, our P, kaya mag-base lang siya sa quotient or percentage nga naa sa difficulty index. While ang Q is mo ni siya ang process. So, atong tanawon sa atong item 1 sa atong difficulty index. Ang atong item 1 sa difficulty index is 0.2. So, mo ni siya. 0.2. Atong Q dayon is mo ni siya ang iyang formula. So, 1 minus the difficulty index. So, may hulog siya. Q is equals to 1 minus 0.2. Kaya mo man ni siya atong difficulty index or the percentage of the difficulty index on item 1. It is equals to 0.8. So, atong itry sa ato ang may huwagang calculator. One minus 0.2 is equals to 0.8 mo na siya. 0.8. So, para makuha atong PQ, we must to multiply the percentage of the difficulty index og ang gawa sa Q. Ito nga itong minus kanina. So, 0.2 multiplied by 0.8 is equals to 0.16. So, itong itry. 0.2 times 0.8 is equals to 0.16. Na siya itong kuhaan. Pag-abot din diri sa item 2, parehara gyud pa siya process pero kani siya gipamubo lang kay kabalo naman tag unsa andre. So, another example na pod. Sa atong percentage sa difficulty index, ang atong item number 2 is 0.9. 0.9 sa difficulty index na siya na to makita. 0.9. So, 0.9. 1 minus 0.9 is equals to 1 minus 0.9 is equals to 0.1. 0.1 will be multiplied by 0.9. So, times 0.9. So, ang answer kay 0.09. Sara, 0.09. Same process dayon og unsay buhatan ani. Parehara din siya process. So, mo ni siya ang mga ninggawa sa ato ang summation of P and Q. So, mo ni siya 0.16, 0.09, 0.21 na. So, ang buhat. So, the total of the summation of P and Q is ato ni silang ipang plus tanan. And then, sa akong pag-plus, nakuha na ako ang 2.04. So, mo ni siya ato ang
ibutang diri nga part sa summation of P and Q. Kung ano din siya ang igawas. K is equivalent for our number of question, which is 10 items. And the K minus 1 is equals to 9. 10 minus 1 is equals to 9. So 10 over 9 multiplied by 1 minus the total of our summation of P and Q, which is 2.04. So atong kwaon na pud karon ay atong variance. Ganina gitry nako siya og solve manually ang ato ang variance. Sa pagkuha sa atong variance og taas gid kay ang process. And overall ang nakuha nako nga total sa variance is 2.76. Now, discuss na ko kung giunsa na ko pagkuha atong 2.76 nga variance. So, kailangan daw calculator again. Ang first na tong buhaton is to clear all the data. So, shift, mode, tapos press number 3, then press equal sign, and reset. So, na-reset na siya. Sa itong buhaton is i-click na to ang mode. Dayon atong pilion ning number 2, which is the SD. So, sa calculator, nakita na to nga naa siya SD dire. SD na siya nakabutang sa baba. Dayon, mag-matter dayon ta sa scores nga kuha sa mga estudyante. Like mo na siya. So, like for example, atong enter ang score. So, pinakauna is number 5. So, number 5. Tapos, atong gamiton is ang M+. So, click the M+. So, nigawas ang N equals then 1. So, nagpasabot na siya nga mo pa nitong first nga kanang student or respondent sa atong sample problem. Dayon, i-press na pa na to ang ikaduha nga score, which is 6. Then press M+. Sunod dayon 3. Katulo na to ang score. Then press M+. Sunod 8. Press M+. 4. Press M+. 3. Press M+. 7. Press M+. 4. Press M+. 5. Press M+. And the 3. Press M+. So, na total of 10 ka students ang ato ang kuan mo na siya ang pasabot anang atong 10 respondents or 10 students sa atong sample problem. So karon kay nahuman naman taog solve sa atong 10 ka students sa ilang mga scores. Atong next nga buhaton is to press on. So i-press na to ang on. Dayon, press ang shift. Dayon, pangitaan na nato si S-bar, which is nadre. S-bar. Dayon, next din itong button is to choose number 2. So, nara. Which is the population standard deviation. Nga diri gid siya nagkuan sa ato ang population sa atong students. Nara siya. So atong i-press lang ang number 2. So na. Mao na iyang magawas. Next din natong buhaton is to click the square. So nara siya square. Nara, ano siya? X squared. Dayon,
i-press na to ang equal sign. So, ang karida yan siya ang negawas nga 2.76 mao ni ato ang variance, which is nga dere 2.76 muna atong variance. Dayon, human sa atong variance, i-clear na po nato ang atong data sa ato ang calculator. So, shift, mode, dayon, press number 3, dayon, equals. Aron ma-reset ang data sa calculator. So, ang nabili na lang dari is ang letter D. Wala na tong SD dari. D na lang nabili. So, itong button is clear all the data. Muna to clear all the data, no? Atong button na is to divide the 2.04 or the summation of P and Q and the variance, which is 2.76. So, ito na siya i-divide. Una na to siya divide, ay na to siya i-minus sa 1. So, 2.04 draw. 2.04 divided by our variance, 2.76, is equals to 0.73913. Muna siya ang nigawas. So, mana man na siya ang nigawas, no? Pag divide na to sa ato ang summation of P and Q and the variance. So, mana na siya ang nigawas. So, press na to ang number 1. Press lang na to ang number 1. Dayon, minus the answer. So, ang answer is 0.26, 0.8. So, ito siyang isulat. So, karon nakuha na nato ang answer sa ato ang pag-divide sa atong summation of P and Q and over the variance. Then, minus 1. So, ang answer is 0.26. So, to, magkuha na tag 2 decimal. So, kay 0 man ang nagsunod sa 6, dili siya pwede ma-round up. So, itong i-conre is 0.26. 0.26. So, karon atong isolve ang 10 over 9 or 10 divided by 9. 10 divided by 9 is equals to 1.111. Tapos, ato dayon siyang ilargo na. I-times nato siya sa 0.26 times 0.26. So, the answer is 2.28888. So, ma-times naman siya. Ang nagawas is 0.28. Dako man ang ato ang nagsunod, 8 man siya, so pwede na to siya i-round off to 0.29. So, therefore, the reliability of our test question in our sample problem is 0.9. So, mani siya. Itong reliability sa itong test questions. Thank you.